Pahid na! Sed Liniment Oil, mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. Region 1 Medical Center, bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sed Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sed Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban. Ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sed Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sed Marketing. Back to school na naman! Tara na sa Marigold Bookstore! Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila. Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. May bahay ni Tatay Piring nakatakdang operahan at putuli ng paa dahil sa diabetes. Natulungan ng Sed Paniawan Plus. Nung bumalala, tinapong namin sa ospital. Sabi ng doktor, diabetes. Puputulin daw. Hindi ako kumayag na puputulin. Kaya hinako ko. Panyawan. Aray, 2025, gumagaling na. Hanggang ngayon, wala na. Nagsuga ni nanay. Ito wala na. Normal na. Sinasabo sa kanila, maganda yung panyawan. Parang minti lang ito, Piring Sarmiento. Dito sa Bayawas, Obitundo Pangasinan, 77 ko. Sed Paniawan Plus, gawa ng Sed Marketing. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ikaanim na utos, huwag kang makiapid. Ikapitong utos, huwag kang magnakaw. Ikawalong utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ikasyam na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ikasampung utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love.
pananakit ng katawan. Sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SAD Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SAD Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAD Liniment Oil. Gawa ng SAD Marketing. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds Welfare Association of the Philippines, Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko nawa ay Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ahente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Aksyon ko ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat. Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga isyu ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maksyon morning po sa ating lahat. Masantosya kabusan at sikatay namin. Naibag gabigat kada kayo amin apo. Mabing nga buklas, kumuyo nga amin. Ni hao ma. Ohayo gozaimasu. Today is Thursday. It's August 13, 2026. Mama Pluswaga, wawa. Nandang yung Agusto at 13 sila. Napapaldwa lang ulay bulan na Agusto. Saan talagang ayan panaon, ang gano'n ang bubunag nirang taon at ito yung panahon na talagang nup-nup. May nalik na tayo ray pandilap, kwanto tuloy-tuloy ang panuran. Kanyan na ingat-ingat po tayo. Although sa ilang mga areas po sa Dagupan City at ilang bahagi ng Pangasinan, medyo nagsusubside na po ang tubig. Sana tuloy-tuloy na.
Anyway mga kaaksyon, muli po ang ating palatuntunan mga isyu ng bayan dito po sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ako pong inyong kaaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Kasama natin sa Technical Department si Engineer John Kenneth Villanueva at kasama pa rin po ang buong tropa, ang buong team ng Aksyon Radyo Pangasinan sa paghatid po sa inyong lahat ng mga pinakauling kaganapan mula po sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan. At syempre baka bibisitahin nila yung ibang mga lugar, no? Kung ano na kaya ang nangyari kaya saan na yung mga nag-subside na tubig. Ang pinakamalalim kasi Mayombo, mga ganon. Yan po sa may Tapuak. Pero medyo nagsusubside na din. Pwede nang daanan. Pero ako umikot pa din ako sa may Pantal, no? Sa may Divinesio Road, pababa, Pantal, to Herrero, to Perez, and to Action Radio sa Galvan. Yan. Basta kung saan yung pwedeng daanan natin na makaiwas sa baha, marami naman na po dito sa Dagupan ang na-elevated na ang mga kalsada like Perez, Arellano, no? Kaya yan na po ang pwede nating daanan sa pagpasok sa Dagupan City. Okay? Ang inyong mga questions o anything, mga suggestions, public service announcement, anything from your community, if you feel like, pwede po sa palatuntunan natin, feel free to text us up ang ating text line 0922-852-1161. O kaya naman po sa comment side ng ating Facebook Live. Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Ayan po ha. Siyempre wala pong pasok dito sa Dagupan City. Wala pa ding pasok sa Dagupan City. At maging ang mga offices, no? So ito, basahin lang natin, suspendido din ang face-to-face classes at government work sa Dagupan at ito ay ngayon, no? Face-to-face classes sa lahat ng antas, public at private, pati ang trabaho sa mga tanggapan ng pamahalaan sa Dagupan City. Ito dahil po sa patuloy na pagbaha sa mga ilang barangay, bahagi ng lungsod, bunsod ng high tide, mataas ang level ng Sinukalan River at pag-agos ng tubig mula sa upstream areas. May mga kalsada at access roads ang nanatiling mahirap o delikadong daanan. Ibig sabihin, maging sa mga national agencies, national offices, ay wala din pong pasok, wala pa ring pasok dito po sa Dagupan City. Yan So yung mga yung mga anak natin, wag niyo po silang hahayaan na lumabas pa rin. Lumabas po sa kanilang, lumabas po sa inyong bahay at wag niyo po silang hahayaang magtampisaw sa ulan, sa baha. No? Wag, please. Wag niyo silang hahayaan na nagtatampisaw, naliligo sa mga tubig baha. Well, it's very fun talaga. Talagang mag-i-enjoy sila. Pero sana wag po. Wag po natin silang hahayaan dahil maaari silang makakuha ng iba't ibang klase ng sakit like leptospirosis o kaya syempre marumi yan dinadaanan yan ng iba't ibang klase ng mga sasakyan tsaka kalsada yan nandyan lahat, di ba? So kailangan po na please sabihan natin ang ating mga anak na wag pong maligo o magtampisaw sa mga tubig baha. Good morning, Ate Rose. May Ate Rose, Indian Rose, Montemayor, Pasyon. Ingat-ingat po kayo. At ganon din sa kay Manang Vivian Olarte at Tala Union. Na Ibagabigatyo, Apo. At ganon din kay Vivi, yung aking nakong. At si Vivi Celine at si Vivi Arian. Good morning. At syempre kay Papa Cesar and friends. Magandang umaga. Syempre yung mga kabarangay ko dyan sa Isidro na mga lagi nakikinig po sa Action Radio. Magandang umaga po sa inyo. Good news yung ating daanan, hindi na binabaha, Wala nang beach. Thank you kay Congressman Kapitan Marco Francisco dahil talagang ginawa niya yung kanyang sinabi na gagawin yung drainage system. Pero sana susunod na din yung ating kalsada. At yan daw umano, sabi ni Mayor Pete Merera, ay galing sa pondo ng munisipyo. So maraming salamat po. Thank you. Sana tuloy-tuloy na hanggang sa mga yung mga interior, yung mga papasok na mga kalsada po sa San Isidro Sur ay sana po ganun din masimento or matabunan para hindi naman po kawawa yung mga bata, especially at lahat po ng mga dumadaan dyan. Sana, Mayor Pete.
Good morning, sister. Si Sister Josephine Garimbao. Good morning, Sis Bioli. Musta na? Musta na? Hope okay lang kayo dyan sa Pilipinas. Not so okay po. Dito sa Dagupan, sa Pangasinan, inuulan-ulan pa rin po tayo. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-ulan. At merong mga namamataang low pressure area sa paligid. Pero hopefully yan ay matunaw na. Pero ulan-ulan ay tuloy-tuloy pa rin po. Although lately, ito ngayon, tsaka kahapon, hindi na po ganun kalakasan ng ulan. Sana hindi na. Para mawala na po ang baha sa ilang bahagi ng ating Dagupan City at lalawigan ng Pangasinan. Ingat po kayo, Sister Josephine Garimbao. Ingat-ingat po lagi. At ganda siyempre kay Debbie Hobelianos. Hello, sister. Beautiful and flawless Debbie. Kulaan mo maulang umaga. Yes, kulaan mo. So, kumusta tanod? Kulaan nyo. At siyempre kay Kuya Gob Telio. Good morning po. Kuya Gob. At syempre kay Kimberly Davenport. Akin manayaluan si Katrina Nuskas na ni mo si Kimberly, Namiss nila siya. Yan, no? At sa iba pa mga viewers and listeners natin by 1161 kHz, yan, DWCM. Makinig lang po kayo pag may transistor radio po kayo sa AM station po yan. Anyway, nakikiramay po ang buong Action Radio family sa pagpanaw po ng dating Vice Governor ng lalawigan ng Pangasinan, Vice Governor Oscar Lambino. Former Vice Governor Oscar Lambino. No, siya po ay namatay at the age of 75, no? Sangguniang Palalawigan extends its heartfelt condolences on the passing of former Pangasinan Vice Governor Oscar B. Lambino. May we take a few moments of our time to pray for the eternal repose of his soul? Yes, ipagdasal po natin. Yan, ang kaluluwa. May the Heavenly Father grant him eternal rest and give strength and comfort to his family and loved ones during this time of grief. Yeah, amen. So, yan po si former Vice Governor Oscar Lambino. So, opisyal na pong aprobado sa Sangguniang Palalawigan, no? Etong ayong kanilang pakikiramay po. Yan, so meron po silang resolution extending their pakikiramay po sa pamilya ni former Vice Governor Oscar Lambino. Ang kanyang mga labi ay understand ay nandyan sa Malasiki, no? Sa Malasiki po. Pero yung libing, wait lang po. At titingnan natin. Tatanong natin kung kailan yung libing ni former Vice Governor Oscar Lambino. Naging naging mayor din ng bayan ng Malasiki. For how many years, for how many terms. At saka din siya yung madaling lapitan. Etong si former Vice Governor Oscar Lambino. Kailan nga ba kaya ang kanyang libing? Wait lang ha. At i-check natin para po sa mga nagtatanong na mga kakilala, kaibigan, at syempre, dating local official. So, madami pong nagtatanong kung kailan ang libing ni former mayor ng Malasiki and former Vice Governor Oscar Lambino. Saglit lang i-check muna natin kung kailan ang libing ni former Vice Governor Oscar Lambino. Yung mga nagtatanong asan lang po, i-check lang po. Ito. So, namatay siya. Ito ngayon, yung Let Us Gather as One Family to celebrate and honor his life, offered in service to the Commission. So, Thursday, April 13, 3 p.m., magkakaroon po ng misa kung saan ang celebrant ay si Bishop ito po sa Bishop Enrique Hall sa Paris St. Ildefonso Paris Malasiki. Mamaya po yan at 3 o'clock in the afternoon. Ang presiders po si Father Freddy Pinulior, Caritas Episcopal Vicar. Please wear your purple Caritas uniform on solidarity. Pero yung libing hindi nailagay. Wait. Kung kailan ang libing ng ating former Vice Governor. Okay, anyway, at the age of 75, August 11 siya namatay.
Muli po nakikiramay ang Action Radio Pangasinan at rest in peace, former Vice Governor Oscar Lambino. Okay, sa ating pagpapatuloy, mga kaaksyon, sa iba pang mga public service, Zumba for a Cause, October 10, 2026. Matagal pa pala ito. 5 a.m. assembly time, 6 a.m. start of Zumba, one of the highlights of yearly parochial fiesta. Available t-shirt to join, proceeds church projects. Please message or call the chairman of the activity. Ikaw pala to, Miss Lala Flores Subiedo, and co-chairman Julia Fernandez, sister of Inang Resty Fernandez. Inay, Resty, how are you? So, Most Holy Rosary Parish, dyan po sa May Kalmay, ay magkakaroon po ng Zumba for a Cause on October 10, Saturday at 4:30 a.m. Ang proceeds po nito ay para po sa proyekto church projects. Okay? So, official fiesta t-shirt details. Yan. For more details, contact po ninyo si Miss Lala Flores Subiedo, for quiz of Zumba. Anong number mo dito? Sana nakalagay yung number ni Miss Lala Flores Subiedo. So, October 10 po yan, pero ngayon pa lang ay nagpiprepare na sila kasi mabilis lang ang araw Mabilis lang ang oras, Kaya ganyan, kailangan ay pinaghahandaan lahat ng mga dapat gawin. Sa ating pagpapatuloy, mga kaaksyon, tingnan lang natin ang mga karagdagang balita. Tingnan naman natin dahil mayroong testimonya. Itong testimonya ni dating DPWH Secretary Bunuan. Ayon kay Secretary o kay Senador Bongo, kung sino pa ang less privileged sa Senado at kung sino pa ang tila laging nabibinbin o naho-hold ang mga proyekto, sila pa ang dinadamay sa testimonya ni dating DPWH Secretary Bunuan sa Sandigan Bayan. Yan ang pahayag ni Senator Bongo. Ito ang maliing pahayag ni Senator Bongo sa sesyon ng Senado kung saan sinagot niya ang anyay malisyosong testimonya ni former DPWH Secretary Bunuan. Tulad ng mga naunang pahayag ng kapwa niya mga senador, sinabi ni Go na bahagi ng trabaho nilang mga mamabatas ang mag-refer ng mga project request mula sa mga lokal na pamahalaan at iba't ibang sektor at iparating ang mga ito sa tamang ahensya. Yan nga po yun, Dagdag pa niya, hindi pangingialam kundi mandato nilang mga senador na ipaglaban ang mga proyektong tunay na mapapakinabangan ng taong bayan. So, pero pagbubunyag ng senador, halos lahat ng mga proyektong isinusulong nila ay tila nahaharang at for later release o nakabinbin ng pondo. Ang dahilan, aniya, dahil kaalyado sila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila nito, naninindigan si Senator Bongo na sa kabila ng sitwasyon sa politika, hindi raw siya titigil na ipaglaban ng mga proyektong hinihingi at kailangan lalo na ang mga mahihirap na Pilipino. Ito, pakinggan natin ang karagdagang pahayag ni Senator Bongo hinggil po sa bagay na yan. Hanggang ngayon, marami pa rin pumipila sa aming opisina. Hanggang ngayon, na humingi ng tulong, hindi pa nila nagagamit ito, kailangan tapusin, kailangan mapondohan. Ang hirap po ng buhay ko dahil naging parte po ako ng previous administration. Hanggang ngayon po yung iba ay hindi pa po na re-release at hindi pa napapakinabangan ng ating mga kababayan. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang para ipaglaban kung ano ang tama at nararapat para sa taong bayan. Yan po ang karagdagang pahayag ni Senator Bongo kaugnay sa mga nabibinbin, laging hold ang mga proyekto na inilalapit sa kanila dahil syempre galing sila sa kabila. Well, grabe sana isipin na lang ang kalagayan, ang sitwasyon ng mga kababayan natin. Huwag muna sanang politika. Kung pwede, iwasan muna natin ang politika. Manong Bin Gabo Villanos, good morning. Thank you so much for viewing. And again, sa mga listeners natin by 1161 kHz, magandang umaga. Kay Nanay Oping Orotea, dyan po sa may Bunlag, Bidmalay. At siyempre kay Super Mega Action Nanay Tess Oviedo ng Kalmay at ng Mangaldan. At sa iba pa mga nanay natin, magandang umaga po sa inyo. Magpapatuloy po tayo sa iba pang mga balita, impormasyon, mga issue ng bayan, pagkalan lamang po na ilang mahalagang paalala. Mga issue ng bayan, Hotline!
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Action Radio Time. We got 28 minutes. Makatan po ang alas 8 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako, believe. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, capsule, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako, believe. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget? So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2! White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Makikiraan. Lola, ang dami niyong dala. Sa inyo na po itong upuan ko. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, matulungin sa kapwa. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Hasta
Trusted ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. Maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong
piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa! Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hi, I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga kaaksyon sa ating palatuntunan, mga isyu ng bayan ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. We have 19 minutes more to go bago ganap na mag-alas 9 ng umaga. Good morning pa rin po sa inyong lahat, sa ating mga late tuners. Ako pa rin po inyong kaaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Good morning, Miss Lala. Good morning, sabi niya. Good morning, mga kaaksyon. At mag-iingat tayo lalo sa napakagandang Action Violi. Ako yun. Thank you. Siyempre, lahi natin yan. At Izian Estrada Mendoza, good morning po. Belated happy birthday. How are you? Kumusta kayo dyan sa Orbis Tondo? Yan, Manong Bingab Hobilianos, magandang umaga po sa inyo. Thank you for always viewing. And again, sa mga listeners natin, by 1161 kHz. Yung mga nagtatanong hinggil po sa distribution ng mga DSWD food pack, tuloy-tuloy po yan sa Dagupan. Kahapon nag-start na sila. Si Mayor Belen Fernandez mismo, Vice Mayor Brian Cua, ang nangunguna at sila mismo ang tinitignan, tinutulungan po nila ang DSWD. Actually, andyan po mismo ang DSWD na sila po yung nagbigay ng yung card, yung ticket para po sa mga katanggap. Pero syempre, andyan po si Mayor Belen in coordination with the barangay officials para they make sure na wala pong nalalampasan na mga kailangang mabigyan ng mga food packs na yan mula po sa DSWD. Kung sa ibang mga bayan, hindi ko alam kung ano ng mga bayan ang nabigyan na o meron ng mga DSWD food packs na yan. Pero so far sa Dagupan, yan po ang ongoing na po ang pagbibigay at distribution. At ito, nais po nating i-congratulate and we are so happy for him. Yan.
si Police Major General Wilson Joseph Lopez. Siya po yung officer in charge, promoted na. Office of the Deputy Chief, PNP for Operations, Philippine National Police. We are so proud of you. I'm so proud of you, Kuya. Brother, no? Kuya-kuya natin ito eh. He is from Lingayen, Pangasinan. Naging provincial director ng Pangasinan Police Provincial Office at very close tayo sa kanya. Talagang kapatid, no, ang turingan. So, matagal din siyang wala na dito sa Dagupan, sa Pangasinan. I mean, syempre, promoted na eh. Naging special envoy pa yan sa New York, sa US. Si Police Major General Wilson Joseph Lopez. No, J-Lo, yung tawag namin sa kanya. Kasi Joseph Lopez eh. At ngayon nga po, siya ay promoted na as officer in charge, Office of the Deputy Chief, PNP for Operations, Philippine National Police. So, siya na yan. Kung yung Chief PNP natin, nandyan. Si Sir J-Lo, ito na siya. Sanggang dikit na sila. Malapit na, sir. Paano na yan? Kung ikaw kaya yung susunod na Chief PNP, sana walang walang imposible. So again, from your kababayan sa Pangasinan, sa lalawigan ng Pangasinan, ako especially si Action Bioli, your sister, we're so proud of you and congratulations. Keep it up. Sunod-sunod Sunod-sunod yung kanyang promotions. At ngayon nga, isa na po siya sa mga nasa tabi talaga ng ating Chief PNP. Siya na po yung Officer in Charge, Deputy for Operations ng Philippine National Police. Yan, Office of the Deputy Chief, PNP for Operations, no? Philippine National Police, si Police Major General Wilson Joseph Lopez. Sir, congratulations. Salute. And again, we are very proud of you as your fellow Pangasinenses. Aray kabaligan mo dyan at Pangasinan, aray sisters, aray agagi. Kuya namin yan. We are so proud of you. Congratulations, Police Lieutenant General Wilson Joseph Lopez, Kabandaan Tayutan at Luyag na Pangasinan. Ingat-ingat, sir, ha? And regards to everyone, to my sister Virgie, to your one and only, at yung to your kids. Regards po sila. And congratulations to the family. Dahil po sa sunod-sunod na promotion na yan ng ating kuyang, si Kuya Wilson Joseph Lopez, Police Major General Wilson Joseph Lopez. Alright, magpapatuloy po tayo mga kaaksyon. Tingnan na natin kung nasaan na ang pagbibigay daw. Sana po si Mayor Belen, sabi nila. Check na natin, engineer, kung nasaan si Mayor Belen na hinahanap ng ating mga kababayan. Siyempre nasa barangay. Alam naman yan, hindi yan nag-i-stay sa office niya. Lagi-lagi siyang nasa barangay para malaman niya ang sitwasyon ng ating mga kabarangay, di ba? So, i-check natin yan kung nasaan ngayon ang kanilang, mali pala yung pinipindot ko, ito pala, ang kanilang team, DSWD team, at syempre kasama po ang si Mayor Belen, Vice Mayor BK Kua, kahapon nasa Mayombo, saan pa ba? Sa Herrero Perez, nasa Bacayao Sur. Naku, yan yung mga talagang dilap ya talaga. So, kanina, ito yung kagabi, talagang kahapon nung nagbantay, dagupan tayo. Ang basa-basa Mayor, basa-basa may kinto, may jacket to, mong laba yan po ay waterproof, no? Water resistant yung kanyang jacket. Kaya kahit na siya ay basang-basa na yung jacket niya, okay pa naman. Pero kailangan magpalit at mag-iingat. Yan yung nga yung palaging sinasabi sa kanya ng mga kababayan natin na kailangan po ay mag-ingat lagi si Mayor Belen. Anyway, no? Nasa 1,940 families na po. Share nga natin to ng konti, engineer. 1,900 na families na po. Wait lang para makita niyo kung paano yung kanilang pagdi-distribute ng mga DSWD food pack, no? So, headed by Kapitan Filipina de los Santos, 1,940 families. Anyway, sabi ni Mayor Belen,
More than 1,940 families in Barangay Maliwod received food packs. Thank you to Secretary Rex Gatchalian ng DSWD. So ayan po sa Barangay Maliwod, headed by Cap Filipina de Los Santos, sila po ay nakatanggap ng kanilang family food packs from the Department of Social Welfare and Development kahapon, no? Wednesday, August 12. So hanggang gabi yan ang kanilang pagdidistribute. Special thanks, sabi ni Mayor, to DSWD Secretary Rex Gatchalian and DSWD Region 1 Director Maria Angela Gupalan, ang CESO 3 for extending their support to our fellow Dagupeños na kung saan nakakaranas po ng effect ng southwest monsoon and previous storms, itong bagyong si Luis at saka si Maymay. So ayan, no, tinan nyo yung mga kahon na ibinibigay, no? Box of food packs yan para sa mga kababayan natin. So 5 barangay ang napuntahan ng Relief Operations Team kahapon, kung saan nakasama natin, sabi ni Mayor, sina Vice Mayor Dean Brian Cua, Councilor Tony Joey Tamayo, Councilor Tala Paras, at katuwang ang DSWD Angels and Red Vest, yung mga naka-red na vest na yan. Yan yung mga tiga DSWD, no? City Disaster Risk Reduction Management Office, led by Chief Ronald De Guzman, Barangay Captains, Dagupan City Police Office led by City Director Police Colonel Arnold Solomon, Dagupan Bureau of Fire Protection led by Fire Chief Inspector Michael Samera, at mga voluntaryo sa barangay. Yan, bulat. Bulatan. Pero ang gano'ng bulat, sige, kayanin. Kasi maganda yata yung laman yan. May bigas, may mga energy drinks, may mga dilata, yung talagang pwedeng-pwede mo na siyang pakinabangan agad-agad. Dahil nga sa bagyo at sa baha, na hindi po makalabas ang ating mga kababayan, especially yung mga nasa evacuation centers. So tuloy-tuloy po yan. And then after there, sa Maliwod, ay dumiretso din sila sa ibang mga barangay. No? Ang alam ko ay dumiretso sa Bacayao Sur, Herrero Perez, Lasip Chico, mga ganon, no? So, antabayanan nyo lang po sila kung nasaan sila ngayon, dahil sa patuloy na pag-iikot sa ating mga barangay. So Mayombo din, tumanggap din ng DSWD food packs, 1,370 naman na pamilya sa Mayombo, no? Ito yung mga nabigyan ng food packs. At saan pa? Sa Maliwod, yan. Mayombo, Maliwod, at then sa may Herrero Perez, sa Bacayao Sur. Okay. So meron ding tulong mula kay Senator Kiko Pangilinan at PAGCOR, pinabot sa 379 na motorboat operators at bangkero ng island barangays. Okay, so pinagkaloob ang food packs mula sa The Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR through Senator Kiko Pangilinan para sa 300 at 379 naman ito. 379. Ako, sorry, engineer, hindi ko nakita kaagad to. Baka pwede pang ihabol. 379 na motorboat operators at bangkero na mula sa ating island barangays bilang tugon sa epektong iniwan ng habagat at mga nagdaang bagyo ngayong August 12 kahapon din yan. So tingnan nyo yung mga pinamimigay nila. Yan naman po ay mula kay Senator Kiko Pangilinan dahil siya yung chairman ng Committee on Agriculture, yan, sa Senado. So yan naman po ang kanilang ibinigay. Meron silang, ano ba yung tatanggap na, yung timba charity. Ito kaya laman ng timbang yan, ganda ng timba nila. So tumanggap din ang mga benepisyaryo ng tig 10 kilos ng PBBM rice through the local government support fund, yung LGSF, from the Office of the President, alongside yung mga LGU-funded noodles and sardines assistance. Wala naman po yan sa LGU Dagupan. So sabi ni Mayor, hindi po tayo humihinto sa pagdala ng tulong sa ating mga mamamayan, kasama sina Vice Mayor Dean Brian Cua, Councilor Joey Tamayo, Sierra Remo Chief led by Ronald De Guzman, at syempre ang Dagupan City Police led by Police Colonel Arnold Solomon. So ayan, nakikita ninyo, timba, ganda, malaking timba. Syempre maraming laman yan, ready to food packs yan sigurado yan, meron kang bigas, may energy drink, may kape, may asukal, may sardines. At syempre yung funded din ng LGU na pamigay ang PBBM rice at syempre noodles and sardines. Malaking tulong na yan para lumakas ang ating mga kababayan, no, na nasasalanta po ng habagat.
Pero yun nga po, yung ang sinasabi nila, ang pang-ingat po tayo kasi ang gano medyo nag-subside na sa ibang mga bayan, tayo dito, tayo yung huli eh. Tayo yung panghuli, tayo lahat yung binabagsakan ng mga tubig nawawala na sa ibang mga lugar, sa mga upstreams, dito pa rin sa Dagupan ng bagsakan kasi tayo yung catch basin. So mag-iingat pa rin po, no? At syempre, Marie Kibral, si Ana Marie, tama. Ana Marie Kibral ng Kanawalan, kumusta kayo dyan? At syempre ng personal collection. Yan. Kung meron kayong nais na i-order sa personal collection, yan, kontakin nyo si Action Bioli. Ganon, no? So yan po, tuloy-tuloy lamang po. Yung mga nagtatanong kung kailan naman pupunta sa inyong barangay si Mayor kasama mga tiga DSWD, abangan nyo na lang kasi tuloy-tuloy po yan. Sabi nga niya, okay yung coordination nila sa mga barangay officials to make sure na wala pong nalalampasan, no? Na dapat mabigyan ng food packs mula po sa DSWD. Okay, we got 6 minutes more to go bago ganap na mag-alas 9 ng umaga. Bilis talaga ng oras. Kailangan bilis-bilis din po tayo, pero wag po kayong make sure na you are healthy. We are healthy. Di ba? Lagi kong sinasabi na kailangan food supplements, vitamin C. At again, yung mga bata, wag mo natin silang hahayaan na nagtatampisaw sa tubig ulan. At sabi ng Department of Health, panatilihing ligtas ang inuming tubig sa panahon ng sakuna. Pag may sakuna, posibleng maging limitado ang supply o access sa malinis na inuming tubig, lalo na para sa mga pamilyang nasa evacuation centers. Yan. Alamin ang mga simple at alternatibo upang mapanatiling ligtas at malinis ang inuming tubig tulad ng pagpapakulo. Yan, ilambong nyo, iratay danom, ipainit. Pakuluin po ninyo o paggamit ng water purification tablets. May gano'n, no? Yung mga tablets sa water purification, pwede po kayong humingi yan sa inyong sa City Health Office, sa inyong mga RHU, Rural Health Unit, pwede po yan. So, paalala po ng Department of Health, siguraduhin malinis at ligtas ang inumin para maprotektahan ang kalusugan ng buong pamilya laban po sa sakit. Panatiling ligtas ang inuming tubig sa panahon ng sakuna. Pakuluan ang mga tubig kung hindi nyo alam kung saan galing po yung mga tubig na yan or tap water man, okay, pag yung mga nasa evacuation centers, pakuluan nyo na lamang po, di ba? Para sure na hindi po kayo magkakasakit, especially sa ating mga anak, sa mga bata, para hindi sila magka-LBM, no? O iba pang mga sakit na dulot ng hindi maayos na pagkain, especially yung mga hindi malinis na tubig na ating iniinom. Yung mga food, waterborne diseases, no? Meron tayo niyan yung mga iba't ibang sakit, no? Ano ba ang sintomas ng food and waterborne diseases at sinyalis ng dehydration? Pag ikaw ay nadi-dehydrate na, nako, delikado yan. So alamin po niyo yan, yung dehydration, sinyalis ng dehydration, kabilang po na dapat magpakonsulta. Ito yung mga sakit na dulot ng viruses, bacteria o parasites na kumakalat dala ng yung mga kinakain natin, yung mga kontaminadong pagkain at inumin, dala ng pagkakahawa mula sa ibang taong may sakit, no? Tulad nito, lalo na yung mga nasa evacuation centers, maruruming kamay sa paligid na hindi po nakapaghuhugas palagi ng kinakain natin o ginagamit natin sa pagkain. So, dapat kailangang magpakonsulta kaagad. Pag matinding pagtatayo, pagsusuka na, kailangan magpakonsulta na kayo kaagad sa inyong Rural Health Unit o kaya sa mga doktor, especially ngayon, yung mga nandyan sa may evacuation centers. Pagka matinding panghina o sinyalis ng dehydration po yan. Pag sobrang panghina, especially sa mga bata. At saka yung mataas na lagnat din, sinyalis din po yan ng dehydration. Dugo sa dumi o suka, naku, yan po yan. At matinding pananakit ng tiyan. So magpatingin po kaagad kayo sa pinakamalapit na health center, sa Rural Health Unit po ninyo, dito sa Dagupan City Health Office, no? Para po maagapan. Kasi alam nyo, pag dehydrated ang isang tao, nako, pag yan po ay napabayaan, pwede pong ikamatay. Pag dehydrated ka, kasi lahat na ng mga internal organs, wala na, dehydrated na. Wala nang, hindi na sila magpa-function. Kaya agapan po natin yan. Lalo na pag hirap ka na uminom ng tubig, nako, dehydration yan. Senyales ng dehydration, panlalambot o matinding pagkapagod, lumulubog na mga mata, mabilis na
paghinga, yung talagang tibok ng puso, mabilis din. Yung bibig at dila, mabilis na tibok ng puso. Yan po ay mga senyales ng dehydration. Again, huwag niyong hahayaan na kayo may dehydrate dahil maaari pong ikamatay yan pag napabayaan natin. Kuya Dave Hugo Landay, how are you po? Ingat-ingat ka lagi, maabig yung kabusan. At si kayo namin dito ng Action Radio, Pangasinan. Keep safe always and more powered. So, nasa Bahrain pa. To Brother Dave Hugo Landay. Mag-iingat po kayo. Kuya Dave, Brother Dave Hugo Landay. And thank you na lagi kayo nandyan para po sa Action Radio. Ingat-ingat po. And hope to see you pag uwi nyo ulit. Take care po, Brother Dave Hugo Landay. Okay, tabayanan po ninyo ang susunod na palatuntunan, Kababaihan in Action, ni Action na Dab Tibakay, susundan po ng Action Radio Hataw, ni Action Ahikam Pasyon, ng Baliktap Hits o ng Love Notes Unlimited, ni Action Angel, Baliktap Hits, ni Action Kimberly, ng Firing Line, ni Action Joel Balolong, and Mr. Love, ni Action Boyet. Yan, at siyempre early morning program natin, Balitang Bayan numero 1, Action Radio Balita, at ito pong mga issue ng bayan. Thank you so much po sa inyong lahat, sa lahat-lahat po ng mga nakinig, nanood sa atin sa Action Radio. Of course, to my foreigner friends. Yung aking friendship dyan sa New York. Si Miss Marivic Manlapas, nasa Canada siya ngayon. Ingat-ingat ka ha. Kahit nandyan daw siya, nanunod, nakikinig pa rin sa atin dito sa Action Radio. To my sister Marivic Manlapas and Isa. Sa inyo pong lahat dyan na nanonood sa atin, hello! Enjoy your vacation, sister, and enjoy, have fun, but be safe always. At ganun din kay Nora Valdez dyan sa Korea. Hello, good morning. At si sister ko dyan sa Thailand. Ngayong umaga, ingat-ingat po kayo lagi. Yeah, maulan pa din. Maulan pa din po dito sa Pilipinas, lalo na sa Pangasinan at sa Dagupan. Okay, thank you once again. Mag-iingat po tayo. Again, wag po muna tayong lalabas ng bahay. Pag walang importanteng pupuntahan, kami kailangan naming lumabas in the name of public service. Andito po tayo lagi, no? Para po tugunan ang mga pangangailangan, especially pag impormasyon ang kailangan natin at saka mga kaganapan po sa ating paligid. Again, in the name of public service, ang DWCM Action Radio Pangasinan ay laging nandyan para po sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong walang sawang pagsusubaybay at panunood, pakikinig sa amin dito. For your love and support. Mami Julia Chavez, dyan sa Illinois. Good morning. Sister Josephine Garimbao, dyan sa Michigan. And of course, to my Ate Rose, India Rose Montemayor Pasyon. Magandang umaga po sa inyo. Thank you so much. Wala na po tayong sapat na oras, mga ka-aksyon. Thank you once again. Nakasama natin sa Technical Department si Engineer John Kenneth Villanueva. Ako pong yung ka-aksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Huwag po natin kalilimutang laging magdasalan. Keep smiling everyone. Sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM.